guys! Hello! Hello! Ayan. So, on the way na kami sa Camiguin. Sabi sa Google Maps, almost 2 hours. Maaga pa, alas 9 pa lang. So, siguro mga lunchtime, andun na kami. Sakto yun, lunchtime tayo dun. Yes! So, tara! Yuhuu! Let's go! Halos isang linggo rin ang nilaan natin para makarating sa Camiguin from Malaybalay, Bukidnon. Sabi naman sa inyo, di natin mamadaliin ang biyahe na to. Kaya naman nagawa pa nating matunghayan ang iba pang tanawin ng Bukidnon. At syempre, napatuloy pa tayo sa Robert S. Kennedy Bird Conservancy Living Laboratory ng kaibigan / kindred spirit na si Dr. Miguel De Leon. Sa RSKBC Living Laboratory natin nakilala ang ibon na tinaguriang Diamante de Mindanao. At may isa pa tayong ibon na nakilala, pero sa next episode ng Wildlife Wednesday na lang namin papakita to. Kaya i-ring mo na yung bell ng channel na to para ma-notify ka sa susunod na mga uploads natin. At yun na nga, matapos ang lahat ng adventures na yun, sa wakas nakarating na tayo sa Balingoan Port kung saan tayo sasakay ng Roro pa Camiguin. Mula sa matataas na bundok, Hanggang sa kasulok-sulukang gubat ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine. kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. Kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. So I guess, dire-diretso lang ba? Yes, sir. Okay, nakapila na tayo dito sa may port papunta sa Camiguin. And yan, si Celine na lang yung pumunta dun sa may ticket booth or ticket office para kasi yung ticket natin. So yun, alas 12 na ng hapon siguro. Tingnan natin siguro pag nakasakay na tayo dun sa may barko, sa may Roro, saka tayo kumain ng tanghalian. So ayun, nandito na kami sa loob ni Eli the Camper Van kasi matatagalan pa daw ang pagpila natin dito. Tama, babe? Oo. Bali, bago makapasok sa Camiguin, kailangan kumuha ng Clean Camiguin QR. So, inasikaso na namin yun beforehand. Pagdating namin dito, verify yung QR code, in-scan. Tapos yun, okay naman, verified na. So, pila kami dito. Tapos sabi nung port officer, balikan niya kami pagka sasakay na. So, kain muna kami dito, tambay lang. Pagka tinawag na kami, saka na kami magbabayad. Yes. So yun, kaya kakain muna tayo. Okay lang kahit magtagal kasi nandito naman si Eli. Truth. So, nagsaing na kami bago kami umalis papuntang Camiguin kanina. Mag-iinit na lang kami ng ulam namin, which is Breaded tofu and gravy. yaw. Sobrang excited kasi panibagong mapa na naman ng Pilipinas to. So, another adventure ang naghihintay sa atin. So, sa Camiguin tayo mag-stay for the rest of the year. Excited kami kasi meron kaming good friend na nandun nag-i-stay. So excited kaming makita siya. Truth. Oo, ang tagal na natin hindi nakita si Pot, no? Oo. Grabe, before pandemic nung napunta kami dito. Right before pandemic. Huling trip namin kami bago mag-pandemic. Tapos biglang nag-pandemic. Ayun. Pero anyway, ito. Tagal-tagal tayo dito sa Camiguin. At sa Camiguin, may bababa na natin yung mga bike natin sa taas. So baka nagtataka sa inyo yung karamihan kung ano ba yung gamit namin sa taas. Ayan, folding bike yung nasa taas. Sa Camiguin lang namin magagamit. Okay, kainan na tayo. Busy yung isa dyan, oh. Itadakimasu! Okay, may ticket na tayo. Tapos nasa loob na tayo ng terminal. Ha?
Hindi ko kinakausap ko. Malapit-lapit na sa katotohanan. Okay, nandito na yung ferry natin. Yes! Sa wakas, 3:30. From 11 a.m. to 3:30. So, ayan na yung ferry. Kaso, hindi pa nagsisimulang magpapasok. Pero kitang-kita na dun sa likod yung Camiguin. So, as abot kamay na natin. Okay, sa wakas, nandito na tayo sa loob ng super ferry. So, ayan. Oras ngayon, 3:41 ng hapon. Siguro wala pang 1 hour yung papunta sa Camiguin. Merienda muna tayo dun sa loob habang nasa biyahe tayo. Let's go! Ano yan? Accidentally donut. Accidentally donut. Ano yung itsura ng donut ng vegan? Sa aking kabayan. Hindi pa rin maalis yung ferry namin ngayon. Yan o, kabayan. Plus Vitamilk. Tapos, relax na lang kami dito sa loob ng Ilay. Yan o. Kesa tumaas sa mga upuan doon. Mas comfy dito kay Ilay. Yes. Nung araw na to, paparating pa lang ang bagyong si Paeng. Kaya ganyan na lang kakapal ang ulap sa taas ng Camiguin. Pero grabe, sobrang grateful na lang talaga kami sa mga pinagdaanan naming adventures sa Bukidnon. At super excited para sa mga bagong adventures dito sa Camiguin. Hello! Yay! Nandito na kami sa Camiguin. 5:30. Sakto. Yun! Yes! Namin yung dagat. Sa wakas, may dagat na! Pinatuloy kami ng good friend namin na si Potpot sa kanyang resort dito sa Mambahaw, Camiguin, ang Haruhay Eco Beach Tavern. Grabe, sobrang ibang-iba ito sa nakasanayang naming lifestyle. Dito malaki ang kama namin at malawak ang galawan sa loob ng isa sa mga cottages. For the meantime, mapapahinga ang portable toilet namin kay Ilay dahil may sarili kaming toilet sa cottage na to. Hot shower for the win! Kapag oras na kumain, malaki ang kitchen na pinagamit sa amin kaya naman ganado magluto si Celine palagi. Pero sa oras na pinapanood nyo ito, nagsiserve na dito ng mga vegan foods. Yay! Meron na kaming date spot ni Celine. Almost 2 weeks din kami nagstay dito sa Haruhay. Ang Haruhay ang nagprotekta sa amin nung dumating si Bagyong Paeng. Dito din namin nasaksiyan ang lunar eclipse ngayong taon na di na namin nagawang mapicturan dahil sa maulap na gabi. Edit ng YouTube videos maghapon. At kapag pagod na ang mga mata namin kaka-edit, lalabas lang kami at dagat ang bahala sa aming mga mata. Ganyan lang naging routine namin. Sobrang nakaka-relax dito, kaya naman pag napadpad kayo sa Camiguin, huwag kakalimutan mag-relax sa Haruhay. Para mapagpatuloy natin ang #vanlife natin, importante na makahanap tayo ng isang lugar na safe mag-parking overnight. Dito na pumasok ang project na ginawa namin sa Mount Kitanglad Range Natural Park, ang ASEAN Heritage Park sa Bukidnon. At dahil ang Mount Timpoong Hibok-Hibok Natural Monument ng Camiguin ay isang ASEAN Heritage Park din, nagkaroon ng pagkakataon si Celine na magpresenta sa isa sa mga meeting ng Protected Areas Management Board ng Mount Timpoong Hibok-Hibok Natural Monument, kung saan humingi kami ng pahintulot para ma-document ang mga tanawin at buhay ilang dito sa ASEAN Heritage Park na to. I combine words, particularly poetry, with photos and videos to tell stories of wildlife, wild places, and the intertwining of nature and culture. So, I'm here because I want to ask your assistance in the project that I'm currently working on. It's called Sayakap ng Pinayaman. It's a series of stories
Ayos, so ito nakasettle na kami dito sa bago nating home base. So for the rest of the year, dito sa Camiguin, dito ang ano natin, Ang aming home base. nakaligo na rin kami kasi pinayagan din tayong gumamit ng CR dito. Then yun, wala, sobrang ganda nun lugar. Sa tingin ko dito pa lang napakarami ng mga pipicturean ni Celine na mga ibon. Yes. Ang dami-dami mga puno sa paligid. Sa yung weather dito, kakaiba. Iba kaysa dun sa bayan, dun sa baba ng Camiguin. Kasi ito, Medyo mataas mataas na na dito. to, malamig na dito eh. Tapos onting biyahe lang mula dun sa town proper. Malamig na, iba na yung feels. Yan, thank you sa Protected Area Management Board ng Mount Stimpong Hibok-Hibok Natural Monument sa pagpayag sa amin na magstay dito at mapicturean yung area. Yan, sana makaakyat kami soon. Paplanuin muna namin. Oo, kasi medyo maulan ngayong mga Mm. nakalipas na araw. So, ang balak sana namin overnight dun sa taas eh. Pero, Kung posible. kung posible. Pero pag gantong maulan, baka mahirapan. Pero dito sa baba, napakaraming area pa natin na pwedeng mapuntahan. And yun, maraming salamat sa panonood sa pagtawid namin from mainland Mindanao to Camiguin Camiguin. Island. Ang bagong mapa na i-explore natin. Stay tuned sa mga bago naming adventures. So see you in our next episode.